Hi guys, welcome back sa YouTube channel ko. So for today, meron na naman tayong math problem galing ng Electrical Engineering Board. So REE 2021 mga lodi. So this is under ng geometry, specifically sa solid mensuration mga idol. So ito is more on 3D shapes and solve natin. So ito yung problem, when a metallic bar, when a metallic ball bearing is placed inside a cylindrical container of radius 2 cm, the height of the water inside the container increases by 0.6 cm. What is the radius of the ball bearing? So more on volume po yung pinag-uusapan natin dito mga lodi. Kasi more on capacity to, diba? So for the solution part, so pwede natin gawin dito mga idol, gawa tayo ng isang cylindrical container. So meron tayong cylindrical container mga lodi, na kung saan may radius daw siya na. Ilan yung radius niya mga idol? So, yung radius natin is 2 cm. So, this is 2 cm. Tapos, meron tayong height. Kumbaga, meron siyang laman na tubig sa loob. Diba? So, let's say ito yung height natin. Kumbaga, nandito yung water level niya. So, let's say this is H. So, paano natin malalaman ang volume ng cylindrical container? Given na meron siyang radius na 2 at may laman siyang tubig to a height of H cm. So, let us recall that the formula for the volume of a cylinder, mga lodi, that is equal to pi r squared h. Tama po ba? Okay? So, it follows that the volume of this water level, so that will be pi times, or of the container containing water, di ba mga lodi, that is multiplied by 2 squared times the height. So, kapag sinimplify natin yan mga lodi, that will be 4 pi h, kasi ang 2 squared is 4. So, that will be 4 pi h. Next, meron daw tayong nilagay na metallic ball. Ano ba shape ng metallic ball? Okay, tama ka dyan, idol. That is a sphere. So, it follows that, if that is a sphere, so ano po bang volume ng sphere? So, let us recall that the volume of a sphere, kapag ni-recall natin, that is equal to 4/3 pi r cube. Mga lodi. So, ibig sabihin pala, nung naglagay tayo ng volume ng sphere, na nangyari, nag-increase po siya by 0.6. So, let's say ito yung 0.6 mga lodi na inangat niya. So, ano na mangyayari? So, that will be the volume of the cylinder plus the volume of the sphere is equal to yung panibagong volume niya. So, that will be the new volume. Ang tanong, paano natin kukumpitin yung bagong volume? So, for the volume nung bago natin, nung naglagay tayo ng metallic ball, that will still be pi r squared h. Kaya lang yung h natin, magbabago siya, lalagay tayo ng plus 0.6 kasi yun yung inangat. So, ano mangyari, Sir IJ? So, for the new volume, that is pi r squared multiplied by the height, which is now h plus 0.6. Kapag sinimplify po natin yan, yung nasa labas natin is 4 pi times h plus 0.6. So, it follows that this is equivalent to 4 pi h plus 4 pi times 0.6. That is 2.4 pi. Okay. So, ito na yung bagong volume natin. Ano yung volume ng cylinder natin? That is 4 pi h plus the volume of the sphere, that is 4/3 pi r cube, is equal to the new volume, which is 4 pi h plus 2.4 pi. So, ano na mangyari, Sir IJ? Ito, mawawala na ito, mga lodi. So, we will have the final equation as 4/3 pi r cube equals 2.4 pi. And ito, pwede nyo na itong isolve using calculators, mga lodi, shift solve. O kaya pwede nyo gamitin na algebraic manipulation, cancel nung pi, and then multiply by 3, divide by 4, then get the cube root. Pero solve natin using shift solve, pwede naman yan, Sir IJ, di ba? Of course, mga lodi. So, 4 over 3 pi r cube. So, magiging cube root siya ng 2.4 times 3 over 4. So, this will be times pi. Tama? So, that will be, ano namang nangyari dito mga lodi? 4/3 pi r cube. So, let's compute. So, that will be cube root of, sorry, hindi ko na kasi sinipsol, diniretso ko ng mga lodi. 2.4 times 3. Okay. Therefore, the radius of the ball bearing is equal to 1.22 centimeters or approximately 1.2 centimeters. Kaya ang tamang sagot mga lodi will be letter D. Okay?
So ang ginawa ko lang dito mga Lodi, kinancel ko yung pi, tapos naging 2.4 divided by 4, that is 0.6 times 3, that's 1.8. Then just get the cube root of 1.8, you will arrive at 1.22, or that is approximately 1.2 centimeters. So sana na may natutunan kayong panibago or na-refresh man lang kayo in terms of your solid mensuration na subject nung college kayo. So just in case you have questions or clarifications, huwag kayong mahiya mag-comment sa comment section. Maraming salamat mga Lodi sa patuloy na sumusuport sa channel natin. And sana patuloy kayong pagpalain ni Lord. Keep safe na lang mga Lodi, especially pandemic pa rin yun. Also, pwede nyo rin akong isupport by joining my community sa YouTube channel natin. And yun mga Lodi, support nyo lang din kay Sir IJ. And also mga Lodi, please support my mother. Marian Maling po yung name niya sa YouTube channel niya. And yun, more on cooking po yung vlog ng mother ko. And let's support her by subscribing to her channel mga Lodi Cakes. And ayun mga Lodi, sana mas marami pa kayo matutunan sa mga susunod na mga tutorials natin. Kita-kits na lang mga Lodi. God bless and bye-bye.